rin ito sa... Tol ko ba yung mic? Ba't sila nag-away? Ewan ko ba, nasa Benting Bulok? Pero hindi naman ito tungkol sa Benting Bulok. Oo. Tungkol po ito sa mga maliliit na Oo, bagay na pinagpatong-patong. Yan. Ganon. So, Oo. at hindi lang po ito pagdating sa relationships, as in sa mga mag-asawa. Pati na rin ito sa... Tol ko ba yung mic? Pakialamera kasi. Gusto ko kasi maging singer eh. Gusto ko hawak ko yung mic. Gusto ko mag-videoke for today. Sorry. Bakit? Gusto ko maging singer. Ano ngayon? Singer ako. Bakit? Kung si Conyo Bicolano, pangarap niya maging dancerist, songerist talaga ang Ayun. dream ko. This is my dream. Yung nagko-concert. Sorry na po. Grabe naman. Oh. Nahila ko lang ng konti. Ang lakas naman ang pagkakahila ko. Ayun, sige, singer ka ngayon. O sige. Paano Ayan. ba? Paano ba? Ayun. Pero pala ng feeling na hawak mo Oh. yung mic habang, Okay. habang uma-adlib ka. Ayan. Okay, kakanta Oh. na po si Nicole. Kakanta na po ako. Okay. I believe the children are our future. Ang luma! Parang hindi naman malakas yung pagkakahila ko. Pakialamera kasi ng taon, di ba? O anyways, makialam tayo ulit dun sa buhay ng mag-asawa. Dun sa pinag-uusapan natin kanina. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.